Nang malimitahan ang galaw ng tao dahil sa pandemya, isa sa mga pangunahing apektado ay ang mga bata. Ang dati-rating maghapong laro sa kalye o simpleng pakikisalamuha sa kapwa bata, lahat ay limitado na. Kaya naman ng certified plantita na si Teacher Mary Ann Biliwang, muling naisipang ilunsad ang kanyang puso sa Paso Project. Dito ay nag-online selling ng mga halaman si Teacher Mary at tuwing araw ng kanyang kaarawan ay bumibili siya ng gatas at pagkain ng mga bata. Pero ngayong taon ay mas ni-level up pa ni Teacher Mary ang pamamahagi ng ayuda. Bukod sa sinigurong negative siya at ang kanyang team sa COVID-19, nagbihis pa sila ng mala fairy godmother at personal na inihatid ang mga ayuda pack sa mga bata. Una nilang destinasyon ay ang Barangay Alasas at Barangay Bulaon. Sa kabuuan ay 160 na bata ang nakatanggap ng laruan at pagkain. Sa kabilang banda, namamahagi rin ng bigas, frozen goods at mga delata sila Teacher Mary sa mahigit 50 pamilya. Umaasa siyang sa kanyang maliit na kawang gawa ay malaking tulong para sa kanyang kapwa. Para sa mga nais makimain at suportahan ang advokasya ni Teacher Mary, maaaring bisitahin ang kanyang Facebook page na MW Online Shop Garden Center. Angelica Cara, CLTV News.